sabihin na Bicolano. Mamaya pag may kargan tayo. Ay! Ay! Ano ba? Hindi mo nakikita? Ano, di nakasing. Hindi nakita. Mayroon naman ano sa likod. Oh, di mo nakita? Di mo nakita yung poste dyan sa ano? Madulas. Ayun si Arnel, Arnel! Yan sanoy. Ito po, pinuntahan namin dito. Namin matagal na. Si Arnel. Silyo, ang bait nito. Yeah. Kita-kita rin tayo. Dati, kailan tayo pumunta ako dito? Matagal na, no? Matagal na siguro may 6 na Taon? Uy, labas ka sa bahay. Ganda ng kalagayan dito, Noy. galing na kayo naiinom. Oo. Oo. Wala pa. Dumaan kami doon. Oo, mamaya paano tayo? Ayun. Uy, ang dami! Ang dami! Ano to, Nen? Ayan, Nel. Oh my God! Grabe, hindi naman maubos yan. Bisa ni pamigay ka doon may ubigan. Oh my God, grabe ka, Nen. Ang ganda naman dito. Ang daming pagkain. Ito po, oh, binigay sa amin. Dami naman. Lugi, Nen. Lugi business. Lugi business. Ano yan, ang kanilang lumanag. Ito nila na to. Paminta. Ang paminta. Ito pala yon. Paminta. Ah, okay. Pag hilaw pa yung paminta, ganun Ito pala yung binibilad. Binibilad lang yan. Ah, ito po yung paminta. Pag bagong harvest po, binibilad po pala. pala yan. Ngayon lang ako nakakita nito. Dito kami sa Cavite kasi sa pamangkin ko. Pakita mo yung puno ng paminta. Puno ng paminta. Ang galing. Hilaw pa. Alin dyan? Ito. Yeah, sige na. Parang ako yung vlog. Ayan, papakita ko namin yung puno ng paminta. Ayan po si Arnel. Puno ng paminta. Ayan pala yung puno ng paminta. No? Oo. Nagapang sa pang... Ibang klaseng dahon, ano? May mga laglag. Oo. Nalaglagan lang ito. Dami nyo yun na ano, oh. Ay, mga reject yan. Mga reject ka? Nawala ka na ko Wala mo yan, mga reject lang to, oh. Isang araw. Dami. Inaano lang ni Arnel, oh. Reject daw yan. Oh? Yan. Sige, kunin mo na. Grabe sayang. Patukasan mo na. Ako ba ito kasi naman ako kawawa? Ay, wag na. Yan, meron akong inipon doon na laban. Dapat ito na lang yung binigay mo sa amin. Ano? Sabi ni Mrs. Ito na lang daw yung ibigay sa amin. Sabihin naman ko yan yung reject sa kayo. Saka ibibigay. Ibigay eh. Ayan, napakapugi na Arnel. At yan, Yan. ano pa to eh. Dito hindi na binibili to. Yung mga ganito. Hindi na binibili yan? Hindi na. Kasi kawawa naman. Binigay sa amin yung makaganda. Si Arnel kasi yung ano dito, siya, Dapat ito lang binigay sa amin, oh. Kasi nga, siya nang tatanim dito. Siya ang ano dito. Dito na siya tumira. May ganito doon. Oh, dami. Yung mga saging niya dito, ang dami, oh. Sagingan dito. Hanggang kapihan niya, ang dami. Yan, saging, ang dami. Oh. Puro saging niya pababa. Nel, bali, ilang taong ka na rito? 15 years na. Grabe, ano? Yung ba ako dati nakatira pag Ito po, Mas may baba. namumulot mo makakain. Wala na sila makain. Yung wala nang makain, ha? Namumulot na lang, ha? Ay, grabe.
Grabe. Ayan po, kasi minsan may nakuha dito, bumibili kay Arnel. Bumibili kay Arnel. Dito nila inaano. Ito mga reject na po yan. Dito na namin. Ito yung business ni na Arnel. Dito na namin. Nagbebenta siya ng mga saging. Pero siya na lahat nagtatanim. Yun yung hanap buhay niya dito. Tara Nel, puntahan natin yung bahay mo. Bukod mo si Angie. Ah, Pagod ni Angie, yan. Subang yan si Arnel, panganay siya. Ayun, sayang, oh. Inaano lang ng ano. Oh. Grabe, yan oh. Ang dami talaga. Ano? Magsasawa ka rito eh. Saging, ayan oh. Inaano lang ng mga ano oh. Oh. Ng mga ibon. Ayan oh. Pinapabayaan lang dito oh. Ang mga saging. Sa Maynila, ang mahal-mahal yan. Ayan oh. Ito yung mga kiniba niya, kinuha niya. Ito na yung paminta, finish product Ayan, eh. paminta. Finished Ito product. na yan. Ilayo-layo mo kasi hindi makita. Akala nila mga ano yan. Ayan. Paminta po yan, finished product. Ito yung bahay ni Arnel. Ang ganda. Ayan, pasok tayo. Pasok tayo sa bahay ni Arnel. Bon! hinahanap ko dati yung umuwi kami ng Bicol. Ito yung panganay mo. Oo. Si, ayun. Mano na? Mano na kay, ano? Mano na? Hinahanap ko nung umuwi kami ng Bicol. Hindi ko ako nakilala ng umuwi. Sarap, Bon! Nandun pa na dito. Ay! Kumusta? Classmate? Classmate ko yan Ang classmate mo? Oo. Wala. Lia, kumusta? Ay, tuloy guys. Ganda ng bahay na ni Lia dito. Presko Ayan. ah. Yan po si Lia. Pwede matulog dito oh, kahit walang ano. Ayan, presko na. Sarap po sana. Ayan. Lumaki na siya. Hello! Diba? Panganay ka? Anak ni Arnel? Panganay, ayan. Ang pangalan mo? Alje. Ayan. Sino pa? Siren. Hello. Wow, ang ganda naman. Ano nagtago? Tapos si Buboy. Hello, boy. Uy! Dali naman ano. Ayan. Yung mga ano nila. Tagal na sila dito. Ayan. Hindi, bibigay ko to dito. Meron tayo. Ayan. Sarap ng upo ni Ana. Ayan, si classmate. Kumusta kayo dito? Ilan nung umuwi kayo, ilan ano lang kayo doon? Isang linggo kayo? 2 araw lang? Ay. Oo. Yung naiwan dito may meron ng trabaho kaya hindi pwede Oo. Hindi pwedeng iiwan talaga, no? Puntahan natin, Nel, yung ano mo. Sagingan mo doon. Saglit lang tayo. Para maano natin. Uy, grabe yung papaya na yan. Ang laki. Grabe yung papaya na yan. Ang laki. Dami talaga ditong ano. Tingnan mo. Makita mo yan. Puro sagingan talaga eh. lalakad-lakad na lang tayo papunta. Ayan mga papaya. Ang dami dito. Ayan, kinakain lang ng mga kwan. Mga ibon. Ayan oh. Oh. Oh, kahit makita ka sa bandang paligid, puro sagingan, no? Yan. Ngayon, papakita na sa atin ni Arnel yung ano, yung sagingan niya. Ayan po mga kakabikulano. Punta po tayo para makita po natin yung mga ginagawa dito ni Arnel. Ayan po, ang ganda po ng lugar dito. Grabe. Ayan. Puntahan po natin. Bale, Nel, hindi ka nalulungkot dito, no? Nung una? Oo. Parang feeling mo nasa lugar mo ito na, no?
Oh. Ikaw na talaga nag-ano lahat ng mga sabihan. Yan, mga ano mo na yan. Ano? Ayo, signore. Ang dami. Oh. Anong 19 ka pumunta rito sa Alfonso? Ano na, 2004? Hindi pa nga ako nakakapag-asawa niyan ha. Oo. nagsawa naman ako sabi ko kaya sa Pilipinas dito sa Tagaytay. Oo. Nagsawa naman ako dito naman ako pumunta. Dito nakakulak ni Siripas. Aratilis pala ang tawag. Aratilis. Aratilis dito. Aratilis. Kuwangit ako yan. Nel, kaninong ano to, Nel? Budiga mo lang yan? Ay, oo nga, di ko na matandaan eh. Wala pa yan kubo na yan. Oo. Nagkaroon kami ng pila, nagawa kami ng kubo. Hindi wala rin paglaw. Nel, panay kuha ng ano, aratilis. Napakadami sagingan. Sagingan ni Arne. Napakadami niya. Murab. Dami talaga, no? Ayun, no? Puro may bunga. Nel, di mahirap magtanim ng ganito. Mahirap din, ano? Ito siya, kinukuha pantan dito. Tapos huhukay ka ng mga ganito ko namin. Oo. Babaon mo na yan, ano? Hirap din talaga. Tatabas mo pa yan, no? Lilinisan pa yan, no? May sala dito nila. Ang dami nil. Ito iba na yan. Ito lang yung panay. Oo. Napaka ilan, ano to? Mga ilang hektarya to? Kaya dito papunta doon sa may amin yung tatlo. Ang tatlo yung pinagpubuhan. Grabe, ano? Kailangan tayo sa ilog pa. Papanawarin niyo na lang. Meron na. Kaya nga, ikaw yung nakapanood ng video. Kami nang Ayan pa yan? Hanggang dyan pa? Grabe. Ayan, dyan. Puntahan po natin mga kaibigan yung pinyahan dito. Meron din dito ang pinyahan. Dami, dami. Super dami talagang saging na yan. Mga ilan ang nabibenta mo, Nel? Mga ilan ka, ano? Isang truck nga kayo mo mag, ano, benta? Kilo-kilo lang, ano? 500 kilo. 500 kilos. Grabe na, dami. Puro saging, oh. Lang na ibang makita rito, puro saging talaga. Yan, oh. Saging paminta, ano pa? Papaya. Oh.
May avocado. Pangalan ng vlog yung Balot TV. Balot, ano? Balot. So mga kaibigan, punta po tayo dito sa binyahan ni grabe yung saging na to. Ang lalaki oh. Ayun ang lalaki ng saging nil oh. Nel, ayun oh, ang laki. Ayun. Saba? Ayun. Ganda naman dito. Dami talaga no. Kaya na may kasama papaya. Ito pala yung mga ano. Pinya. Pinya na may kasamang papaya. Papaya. Wow. Naman. Pakadami. Yung mga pinyahan nila na pakadami. Dami. Dami. May kasamang pinya. Ay ano. Papaya. Yan o. Puro papaya yan o. Dami. Hindi ko yung namumuno dito. Oy, kayo, galaw-galaw. Dami. Mahirap ang magtanim ito, Nel. Madali lang kayo paglililing ng yan. Paglilinis. Oo. Pagtanim mabilis. Mabilis pagtanim. Yung paglinis. Pero natsatsaga mo talaga, no? Bilib ako sa'yo, Nel. Saludo ako sa'yo. Tingnan mo yung mga ano niya, oh, ang lalaki, oh. Oh. Paraiso ng ano, papaya. Pumili ka lang, eh. Ang lalaki, oh. Oh. Di pa kayo hihigit. Diyan po. Ngayon, ang dami pinya, oh. Yan, hektarya to. Don't panic in organic. Ayan. Dami. Hanggang doon yan, sa dulo. Masarap ang pagtinula yung ano. Ano pa lang. Kahit hilaw. Ito na lang. Dami, ano? Ito oh. Ito, oh. Ayan, kunin mo na yan. Ha? Hindi, masarap nga to. Masarap sa tinula yung ano manibalang. Oo. Isa lang ba? Napakalawak talaga. Ay, naku. Dami. Medyo maliliit pa, hindi pa kasi ano, mga kabikulan. Maliliit pa siya. Nada. Oo. Tapos napakaraming sabi. Buhay na buhay po yung si Arnel dito. Mga Kabicolano. Hanap buhay niya na to. Kaya hindi na siya nauwi ng Bicol kasi dito pa lang buhay na siya. Masipag kasi siya mga Kabicolano. Kaya bilib ako sa kanya. Kaya iniidolo ko siya. Oo nga, kasi mabugbog kasi. Bakit? Bakit kailangan maliit pa ba? Binibili nila maliit? Hindi yung sinasabi mo may silay lang.
Ah, Hindi yung dilaw na dilaw. yung parang manibalang. Maniba. Maniba. Kasi pag hinog na pagdating din sa palengke, malambot na. Tirait na. Oo. Kaya ayaw nila na kumprahin na. Sino mga kasama mo rito? Wala? May dalawa ko kasama rito. May dalawang kasama. Ito na oh. Grabe. Grabe, nilbilib ako sa'yo. No? Ayun pa, ang dami oh. Ayun pa, oh, sa kabila oh. Ang daming pinya. Tsaka saging. Hello. Shout out, shout out. Kasabay sumakit. Kayo lang dalawa na maligaw. Gusto nga sana eh. Ayan. Bilib ako sa'yo, Nel. Sa ano mo? Napakasipag mo. Oo. Talagang kinarir mo na to, ano? Wala naman nilang hanap buhay kundi talaga ito eh. Talagang dito ka na nakuha. Pero Iwas na. wala ka nang problema sa yung mga para pag-aaral ng mga anak mo. Dito mo na kinukuha, no? Kinukuha lahat ng pangailangan. Sipin mo yan, oh. Sa sipag lang talaga. At tanongin natin si Lia. Lia, saan mo gusto? Sa Bicol o dito? Dito na lang po. Wala naman talaga doon eh. Oo. Tama yan, Lia. Maganda ang buhay dito. Oo. Pero yung nung una na pagpunta nyo dito, hindi ka nanulungkot ka ba? Or Ano talaga sa umpisa? sa umpisa lang? Araw-araw na talaga nalibang na ako dito. Ang sarap ang buhay. Oo. Pero bilib ako sa asawa mo, napakabait, napakasipag pa. Lahat nasa kanya na. Ang galing. Wala ka nang hahanapin. Oo, tama yan sa amin ni Lia. Asawa po yan ni Arnel. Taga ron din po sa amin yan. Ayan, classmate ko po yan. Dito na po sila nakatira. Kasi maganda po yung hanap buhay nila dito. At nagtatanim lang po sila. Nagtatanim po sila tapos binibenta po nila sa mga mga palengke. Mismong pumupunta na lang dito yung namimili. Oo. Akalain mo yun. Ano? Napakagaling talaga. Bilib na bilib ako sa inyo. Salamat sa iyo, classmate. Salamat din. Yan. Shout out ka doon sa Bicol. Shout out sa mga taga Bicol. Yan. Ayan. Salamat. Ayan. Maraming pong salamat sa mga viewers namin. Nel, thank you Nel sa pagpakita sa amin ng mga ano mo dito at mga pananim mo dito. Ayan po. Yung mga kasama ko, ayan oh. Ayan, tuwan-tuwa po sila. Nakakita sila ng mga Masarap po mag-ganyan. Tambay-tambay. mga saging at saka papaya at saka ang daming ano talaga oh. Pinya oh. Yung mga pinya kasi dito na hindi pa talaga, maliit pa siya. Hindi pa siya. Ayan. Ayan po. Maraming salamat po mga viewers ko. Huwag niyo po ating kalimutan na mag-subscribe at panoorin po yung mga video namin. Pakipindot na lang po yung notification bell para updated po tayo sa mga bago natin na video. Maraming po salamat sa inyo. Bye-bye po. Ingat po kayo palagi. Bye-bye po. Ayan po mga Bicolano. Dami po dito natin na papaya. Ang laki po. Share lang yung live para dumami. Ayan. Ang lalaki. Ang dami. Farm po ito ng papaya. Tsaka pinya. Napakaraming pinya. Ayan o. Ha? Ayan o. Hello. Ayan po. Ang dami pong ayan po, ang dami pong pinya dito. Ito po yan sa Alfonso. Sa YouTube channel ng aking kawan, ang Solano Alvin. Hindi ko lang po na. Napakarami pong mga Vlog po siya ngayon. No? ayan po. Maraming salamat po. Madami. Kaya yung pinakasikat dito eh. Ayan po. Madami. Wow.
Si ano po ang nag-aalaga nito. Kay Arnel po ito. Dito po si Arnel. Arnel Posilio po. Siya po yung may-ari nito. Tapos, yung manok. Ayan.